So we are talking about the oath. So when you say oath class, first and foremost, oath is a invoking the divine providence, divine witness para gabayan ka ng Diyos bago ka mag-start ng function mo as sa profession. Pangalawa, ang oath ay ceremonial gesture natin na nagsisimula ka na doon sa iyong official duty, no? Sapagkat dito makikita mo para magabayan ka na ito yung commitment mo sa publiko o sa agency mo doon sa iyong responsibility and obligations na gagampanan mo. Next is, this is to remind you bilang professional la na yung sumpa mo, yung oath mo ay commitment mo hindi sa iyong superior, hindi sa iyong head, hindi sa organization, kundi sa konstitusyon ng Pilipinas, dasaligang batas ng Pilipinas, no? Kung magkakantrik ka man, dapat ang iyong pangunahing loyalty nasa allegiance mo sa Constitution of the Republic of the Philippines. Next, ito ba legally binding? Yes, ang oath ay legally binding. Sabagat after ng oath mo, yung form mo na yun, pipirmahan mo yun. At pinirmahan mo yun, affixing your signature, you are giving your full commitment dito, yung oath mo na yun, nahawakan ng PNP, PNP ka man. At pagka ikaw ay meron kang unethical na ginawa sa iyong profession, sa iyong office, sa iyong pagiging police o anumang professional profession yan, iyon ang gagamitin nila para ikaw ay husigin at para ikaw ay patawan ng karampatang parusa. That's why it is legally binding. Now, this is a sample of the PRC oath of office. Subukan natin kung karapat-dapat na kayong manumpa dito sa oath of office. Inform din nyo, no? Yung advance copy, pirmahan nyo na. I have a copy. Yes, sir. O, sige, gano'n natin. Ako si, so wanted na, nababasa ba ninyo? Masahin ko na sa inyo. Ako si Paul Jan Azores, no? Ng Angeles City, Pampanga, Philippines. Ay tayong team na nanunumpa na itataguyod ko at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas na ako ay tunay na mananalig at tatalima rito. Nasusundin ko ang mga batas, mga utos na legal at mga atas na ipinahayag ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito na walang anumang pasubali o hangaring umiwas, taimtim pa rin akong nanunumpa na ang lahat ng sa lahat ng panahon at puok na kinaroroonan ay mahigpit kong mga hawakan sa mga ethical at tuntuning professional ng mga criminologist sa Pilipinas at marapat kong gagampanan ang buong husay sa abot ng aking makakaya ang mga tungkulin at pananagutang iniatang sa isang itinakdang criminologist. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Lagda. Diba? Ang sarap yun ang pano. O, pagka ang sinumpaan mo, nilabag mo, masusumpa ka. O, diba? Dahil sinumpaan mo yan, yan ay magiging biyaya pag sinundan mo at magiging sumpa kung lalabagin mo. Okay, ha? Kasihan na ako ng Diyos. And then, yung lalagdaan niya, yung mga details at yung claim slip ay bibigay sa iyo para pagka binalikan mo na yung iyong tumataging tingnan na napakagandang PIC. Kasi hindi ka pwedeng bigyan ng a license at PIC pag hindi ka na nag-oath of office. Kasi nga, paano mo magagampan ng pagiging criminologist mo kung hindi ka nga sumumpa, nagagampanan mo yung tungkulin mo, no? Yes, sir. So, content naman ng Philippine Registered Criminologist Professional Conduct and Ethical Standard. Tignan natin, ano ba ang ethical standard ng isang registered criminologist ng Pilipinas? Ang sarap, no? Filipino criminologist. Yes, sir. Sir. Filipinong criminologo. Article 1, primary responsibility of the registered criminologist. Una, the primary responsibility of every person admitted in the practice of criminology as a registered criminologist
is to bear faithful allegiance to the Republic of the Philippines and be loyal to his profession. Tingnan nyo ha, ang profession mo, hindi dyan loyalty mo. Ang una mo loyalty sa Republika ng Pilipinas. And then, pag loyal ka sa Pilipinas, loyal ka sa iyong profession bilang criminologist. Next, they shall accept as a sacred obligation. Banal na tungkulin. Alin? Ang responsibility as a citizens to support the Constitution of the Philippines as a registered criminologist to defend the principles of liberty as defined in the Constitution and laws. Last, we are upholder of the law. We will be supporting, we will be responsible para maikip natin ang Constitution at ang kalayaang ibinibigay nito sa atin. So, ibig sabihin, class, tandaan mo ito, hindi ka tagalabag ng batas. Kahit simpleng rules lang, maging ehemplo tayo. Diba, kahit na hindi ka criminologist eh, dapat lang maging masunod sa batas, diba? Yes, sir, sir. Iniisip ko, yung konting convenience ko, na tatawid ako sa maling lawiran, na iakit ko sa footbridge, na mahihirapan ako ng konti. Pero hindi mo pansin, class, sa sarili mo, alam mo tama ginagawa mo, at may nakakakita sa'yo, somehow nagiging model ka. Kaya, alam mo ng tama, gawin mo ng tama. No? As a registered criminologist, code of conduct to, they shall strive to improve their effectiveness by diligently study and sincere attention to improve and welcome the opportunity to disseminate practical and useful information relating to matters accruing to the benefit of the public safety and awareness. Plus, walang criminologist na mapag-iiwanan. Di nakikiting ginagawa ko sa inyo, while teaching, I'm transferring to you knowledges. Kahit beyond sa scope ng aking assignment sa inyo, I'm giving more. After ko dito, dapat tapos na ako sa inyo. Sir. Eh, bakit ako magsasakripisyo na I will give you Google Plus, I will give you materials. Eh, bigay na ako eh. Nag-lecture na naman na ako ah. Pero hindi eh. Tungkulin ko kasi yun, hindi lamang sa inyo at dito. Tungkulin ko yun bilang registered criminologist. Ano nawaan ninyo? Kailangan kong kampanan yun kasi hindi ko maging totoo sa profession ko pag hindi ko ito ginawa. At kinakailangan mag-improve ako palagi. Development, kaya nga ang gobyerno naglagay ng CPD, certificate, yung ano yung continuing professional education development. Kailangan, bago ka makapag nandiyan, renew, dapat ka munang mag-meron ang training, seminar, workshop, specialization na ginawa. No? Para matiyak, walang hindi mag-update ng mga professional. Or else, expired ka, you cannot practice your profession. At dapat ipinapasa mo daw sa publiko. Nabe-benefit sila. Alam mo bakit nabuo ang criminology? Wala man akong plano, di mo akong vlogger eh. Kaya ang akin, hindi yung, hello guys! Wala akong ganun. Sir. Yung mga videos ko, lectures. Sir. Kasi hindi ako vlogger. Ako teacher. Ako criminologist. Tingnan nyo, ang boring ng page ko. Ang boring nung ano ko. Patinignan ko, parang ang boring. Kasi di ba, walang pakulo. Di ko kailangan magwalang hiya para magmukhang in. Nakita rin nyo? Kasi kung wala man nga plan, na-monetize nga yung aking channel, wala man akong plano-plano eh. Sincere yun, pag-graduate ko at pagpasa ko ng board, naisip ko lang, sayang naman yung mga konting knowledge. Pinapost ko lang. Hindi ko alam na, tapos nag-post lang ako ng isang lesson tungkol sa paano sumagot ng board question, sumabog yung channel ko. Yung paano sumagot ng board question, 60,000 na ito, 80,000 na ito yung views. Simple lang, 80,000 views na yon. Alam mo nanonood doon, hindi lang criminologist, sabi na isang edo ko, sir, you made me realize na meron palang technique kung paano sumagot ng multiple choice question. I don't care about kung sakaling meron mang di-agree, meron mang nababore, meron mang may basher ba, okay, wala ko lang ha. I don't care. What I care is criminology. Bakit? Hindi si Sir Azores alam lahat sa criminology. Si Sir Azores patuloy na nag-know sa criminology. Continuous learning to know about criminology. No? Para kayo, malaman nyo ang criminology,
ako naman, mas maalaman ko pa ang marami sa criminology. Kaya, criminology. No? For us to know more about crime. Nagpasa ako. O sino makakapagsabi na pati na yung mga pinupost yung mga lessons na gaya nito, eh tumutulong para sa mga walang pag-review ng board exam. Eh may malayo, walang pambayad ng review center. Eh kahit paano, nag-message sa akin. So send ako sa kanila. Kumikita ba ako? Hindi. May maliit nga na revenue yung channel ko eh. Since then, hindi ko pa kinukuha hanggang ngayon. Andiyan lang. May konting revenue, maliit lang, hindi naman kalakihan. Wala simula ng channel ko, hindi ko pa kinukuha hanggang ngayon. Andiyan lang. Bakit? Hindi kasi yun after ko eh. Nag-guess niyo ako? Yes, sir. Hindi pa ako nag-withdraw ever. Kasi hindi naman yun ang priority ko. Meron kang pinapaayos sa akin ng YouTube na para sa tax. Pag inayos ko yun, konti lang tax ko. Pag hindi ko inayos, malaki tax ko. Hindi ko inayos. Hindi ko, ayun, malaki yung kakatas nila doon. Pero okay lang. Bakit? Hindi kasi yun yung priority. Wala doon yung ulirat ko. Wala doon yung focus ko. I just want to lecture. Why? Una, syempre, sa Diyos, mission ko to. Pangalawa, criminology as a registered criminologist. I feel liable for others to know criminology. Pag kayo registered na, be sure yung community ninyo nagbe-benefit tungkol sa inyo. Tungkol sa mga kaalaman na meron kayo. Kung hindi, sayang naman. Kaya naman, nag-lecture ako saan-saan. Na-invite ako biyaya ng Diyos. Pati sa mga high school, sa police, kung saan man, kalat. Masarap naman yung dealing good ka through speaking, no? Limitations of authority. Walang absolute authority. Kinakailangan malaman ng first duty ng criminologist is upholder of the law. Upholder is to know it's bound upon him. Hindi ka above the law. Because from the very beginning, you know, no one is above the law. Ikaw taga-uphold niyan. Taga-ingat, taga-pagpatupad, taga-pag-ingat, no? Paano yan? Beware of the limitations and prescriptions and recognition or and recognize the system of government that gives to no man, group, or institution absolute power. Remember, there is no absolute power. Kahit ang Pangulo, siya ay, sasabihin niya, oh, kagabi yung holiday ngayon, nakalagay, I, Ferdinand Marcos, by the power vested in me, by the law, I declare February 25 as non-special non-working holiday. Bakit sabi niya, by the virtue of the power vested in me, by the law. Hindi galing sa kanyang authority. Yes, by the law. Ikaw pa kaya na criminologist? By the law, no? Effort natin. He must ensure that he is prime defender then of that system and such must never pervert his character. Its character. Plus, i-check niyo lahat ng kurso sa Pilipinas. Ma-appreciate mo isa ang criminology sa pinaka naka-align para mag-ingat ng batas. Merong SAM, yung law, tsaka yung pero bago mag-law, meron ako ng unang kurso. Ito, basic talaga itong criminology. Political science, pero more on politics kasi. Ito more on to the enforcement. Criminology, I can say, criminology is the prime. Sabi mo, prime defender of the system ng law na ito. They shall in the performance of their duty be just, impartial, and reasonable, never according anyone more preferential treatment than the other. Now, basic concept of justice, maging fair, impartial, reasonable, at wala kang pinapaligan o mas binibigyan ng preference. Justice, equal application, equal protection, giving to all what is due to them. Maging just tayo, ibig sabihin, no? They shall recognize the limitation of their authority and do not and at no time use the power of their profession for personal advantage. Walang panahon daw, walang oras na gagamitin mo ang kapangyarihan ng pagiging criminologist mo para sa sarili mong pakinabang. Hindi yung sa checkpoint ka, sir, criminologist ko. Huyo. Huyo ka sa akin. Ako nga eh.
Never akong papakilala pagka ako'y na-checkpoint. Hindi yung sir, may ID ako. Tara, dalawa pa. Nakalagay dyan, Armed Forces of the Philippines. Wow. But never, never, oh, meron pa. But did I use them? Oh, diba? Oh, diba mga pangyayon natin yan, diba? Sabi nga to dati, pag naninigaw, bulaklak ngayon daw, credit card siya, ATM na. De, kidding aside class, my point, pag nahuli ako, nagkasala ako sa batas, try mo nga, kung injustifiable, try mo lang, pero ako si ganito, ako si ganun. Kung titikitan ka, titikitan ka. Why? Hindi ka naman absolute dyan eh. Nagkamali ka, panagutan mo. Yes, sir. May penalty ka, may fine ka, bayaran mo. Sino ka ba? Eh, nung nahuli ako, wala seatbelt, patay. Bayad. Napangalawahan pa. Mula nun, di na ako nagbibiyahe na walang seatbelt. Kasi ang pangatlo, malaki na masyado. Masakit. Diba? Ang tawag doon, severity. O, diba? Dito, mula nun, di na ako nagbibiyahe. Pati yung sakay ko, o, seatbelt ka. Kasi siya din, alamot din ako. Tama? O, deterrence. Swift, kaagad ako nahuli. Alin yun? Certain, nung nakita niya, hinuli niya ako. Severity, alin yun? Ang laki ng bayad. O, diba? Salamat na lang kay Cesar Beccaria, the classical theory na deterrence, crime prevention. Sabi ko, totoo'y tinuturo ko, tinamaan ako. Di class, maganda lang talaga pagka maayos yung pag-iisip mo, no? O, hindi ako na ano, hindi na ako nagalit o nagsisi. Bakit? Natuto naman ako eh. May benefit pa. Mula ngayon, disiplinadong driver ka dapat. Diba? Private conduct, pangatlo. Siyempre, meron kang performance ng duty mo, meron ka naman na sariling buhay bilang private citizen. Anong dapat mong asta bilang registered criminologist? Kapitbahay mo na siya nga, diba? Registered criminologist must be mindful of special identification by the public as an upholder of the law. He must never be lax in conduct of manner in private life, express disrespect of the law or for the law, nor seek gain special privilege that would be reflected upon the profession. He must so conduct his private life that the public will regard him as an example of stability, fidelity, and morality. Ang bigat nito, class. Among sa inyong barangay, huwag na buong city, barangay na lang, kapit ba, o yung street, o yung purok na lang ninyo, ano kaya tingin sa inyo? Ngayon pa lang na kayo graduate ng criminology, tanongin mo sarili mo, ano kaya tingin nila sa akin? Kamukha pa rin ba noong bata ako ng pilyo? Hindi na, sir. O ngayon, iba na. O, lalo na pag lisensyado ka na. Plus, dapat ikaw ay modelo. Huwag kang magpapakita na ikaw mismo wala kang respeto sa batas. Kung no parking dyan, class, no parking dyan. Kung one way dyan, class, one way dyan. Kung yan ay dapat mo sundan, sundan mo yung batas. Ipakita mo kung merong pinakamasunurin sa batas, ikaw. At ikaw ang example nila. Maging modelo ka ng stability. Hindi ka pa shake, hindi ka toss to and fro. You are stable, matatag ka. Alin pa, fidelity, matapat ka. Sa asawa mo, sa pamilya mo, hindi kayo, oy, si sir, matulis. Si ma'am, sota ng bayan. Huwag naman. Fidelity, katapatan, no? Next, morality. Ikaw ang pinakagumagawa ng tama at mabuti. Tanda mo is mabuti at ama. Alam mo na ngayon, no? Morality. The quality of being good and right. Oh, diba? Immorality, bad and wrong. Amoral, neither good nor bad. No? Determination ng good and bad? Determination?
Pinakasukatan mo kung mabuti o masama yung ginagawa mo. Quality of doing good and bad, morality. All good and right. Pagka determine mo kung tama siya o hindi, ano yun? Ethics. Talaga naman. Determination of good and evil. Good and bad, no? Aba, kung papasa na ata ah. Yes, sir. Yes, sir. Matik, no? Good. Next. Article 4. Conduct toward public. Private, then public. The criminologists remind at all times that dignity, fairness, and genuine willingness to help are essential to the public image and their ability to do a good job. Last, yung dignidad mo, walang halagang pera yan. Pwede kong maging pinakamayaman sa barangay ninyo, pero alam nila, nakaw lahat yan. Walang mabibilib sa'yo. Walang magse-celebrate kasama ka. Walang masaya sa naaabot mo. Abang nagko-construction, pinapagawa yung mansion mo, pambihira mag-nakaw yan. Oh. Pag nakaparada ka, nakaw naman. Pero yung nakikita, nag-strive ka, pambihira si sir, talagang hansagaan niya. Salamat sa Diyos. Sabi yan, deserve, nag-kotse ka na ngayon. Deserve, deserve yan eh. Kasi grabe yung dignidad niyan. Hindi mo bayaran yan. Sir. Kaya pagka ikaw mayaman sa nakaw, namatay ka na nga, pambira at bagay. Karma yan, sabi nila. Bagay mo. Dumating sa kanya yung judgment ng Diyos. Pero pag namatay ka, wala, nawalan tayo ng ano, mabuting pulis. Napanghinayang lang. Nung sir nang dyan, hindi mangyayari yan. Sir, sir. Dignidad plus. Hindi mo kayang bilhin yun. Kahit pinakamayaman ka pa, no? Image and their ability to do a good job. Diba? Napakaganda. Ganun ang tingin ng publiko sa'yo. The criminologist mindful of their responsibility to the whole community na. Deal with individuals of the community in a manner calculated to instill respect for its law and their profession. Pagkausap ka nila, alam mo na nakakapagtanim ka. Ito ah. Pag nakakasalamuhan niyo ako, dapat ko kayong maturuan or matamnan. Plus, respect the law, ha? At dapat respect being criminologist. Nakitin yung banat ko sa inyo mula sa mula. Itaas yung tingin sa profesyon. Itaas yung tingin sa batas. Kung hindi ko natanim sa inyo yun, halimbawa, hindi niyo ako maalala na nag-lecture ako. Wala man lang ako naging impact sa inyo na tumawid man lang sa pedestal yan, na maglinis man lang, magsara for the third time, sinara ko na namin yung bintana doon. Pangatlong araw ko na sinasara yung bintana nyo. Pero kahit paano, wala lang ilaw, patay na lahat kasi masanay kayo sa kadiliman. Okay yung ilaw eh. Kahit hindi ko sabihin, patay ka agad yung ilaw. Pero yung bintana doon. Ang point ko lang, class, sana yung man lang, no? Yun man lang. At least, kasi tungkulin ko yun eh. May conduct toward you. I need to instill as a criminologist, let's follow the law. And then, let's give importance and respect sa pagiging criminologist. Hindi yung criminologist na parang wala lang din. Ano pinagpaguran mo? They shall be habitually courteous and accept the responsibility by being punctual and expeditious in their engagement and duties. They shall regard their profession as a public trust and discharge their duties. Bear constant in the mind of their obligation to serve the public efficiently and effectively. Alam mo, turo sa akin ng pastor ko. Di pa ako criminologist. Sabi ng pastor ko sa akin, dahil tayo lingkod ng Diyos, tayo ang pinakauna na darating, tayo ang pinakahuling aalis. Until today, dadala ko sa church namin yan. Dahil ako pastor na, ako ang pinakauna dapat nandoon, at hindi ako aalis ng church hanggat hindi umuwi lahat ng mga miyembro. Bakit last? I understand these things. Makinig ka sa akin dito. Your greatest ability is your availability.
yung pinakadakila mong kakayahan ang pagiging nandyan. Magaling ka nga, wala ka naman lagi. You're not available. Your credibility sometimes is also counted by your availability. Credible ba yung laging wala? Made sense? Of course, it's not. So dapat, andyan ka na kaagad. Hindi yung hihintayin ka pa. No? Hintay ka ng criminal para ma-arresto siya. Sir, ang tagal mo, sabi niya. Di ako makatakbo, wala ka pa, sabi niya. Kasi walang trip, di ba? Walang trip. Sir, ang easy na magbawa ng crime, wala ka pa, sabi niya. Hindi tama, no? Lalo pagka ikaw subordinate muna, huwag kang umas na parang boss. Ikaw yung mauna. Huwag mo nga yan, nauna pa sa'yo yung boss mo. Inaabol ko na mo, darating yung senior pastor ko. Maliban din ginagawa kong inline sa trabaho ko, ha? Ang goal ko lagi, dapat mauna ako sa senior pastor ko na nandun ako sa opisina ng pastor. Kasi pangit, una pa siya, tapos ikaw welcome niya. Good morning, sabi niya sa'yo. No? Imbis na ikaw mag-good morning sa kanya, siya may nag-welcome sa'yo. Hindi yan na maganda yun, no? Article 5, attitude toward profession. Toward private, public, and then profession. The criminologist shall strive to make the best application of science in the solution of crime. Wow! Alam nyo, huwag lang sana mayamang ang maripandinig nila. Ang criminologist ay social scientist. Pero patunayan mo, totoo yun. Use science in the solution of crime. Hindi yung solve ka ng crime, parang kung ano-ano ka lang. Dapat scientific, no? Sir. Use science in solution. Kaya dapat magaling ka sa criminalistics, magaling ka sa forensic science, magaling ka sa research. Alam nyo, today, dahil may mga trainings na ako, patuloy pa rin yan. Pero ang tinututukan ko, research. I want to exert more effort sa research. Dapat, dahil PhD na yung tinutaha ko, dapat more on research na ako. Kaya nga, nagbabasa-basa talaga ako. No? Next. By diligently study and sincere attention to a self-improvement and in the field of human relationship. Nakikitungo ba ako na maayos sa inyo? Yes, sir. Human relationship, no? Sa babaga, pinakabalik talaga ako. Normal naman yung ginagawa ko. Di naman ako sip-sip. Di naman kayong, oh, mama, tawagin niyo ako ulit, ha? Hindi. I don't care nga kung pabalikin ako, hindi. Eh, ininsist niya, sir, balikan mo ako, ha? Alam niya, si ate, ano, lambing pa naman niya, lagi nakangiti. Eh, tuwa ako sa kanya, eh. Pag ano, sir! Para ayoko yung parts niya. Para may mali doon, ha? Sir, mukhang agabi, eh. Oh, kakaturo ko lang, lumabot ka na. Di tama ang words. Ay na. Eh, yung pagbalik ko dito, ay sabi ko kay doktora, I will bring my wife when I come back. Ikaltas na lang din yun doon sa, ano, sa PICO, sabi ko. Eh, may konting changes na, di ba, dahil sa number ninyo. Nag-worry sila, baka di na ako bumalik. Sabi ko, totoo silang talaga, kinumpit ko na eh. Lota. Ano din yan? Abunado pa. Pero sabi ko, hindi ka nang bibitinin yung masudyante. If I will come back here, not because of you anymore, but because of you. Kasi nakakomit na ako. No? Naka-oo na ako. Alam niyo, your words should be your bond. Your word is as good as your bond. I cannot do that. And because of money, I will no longer coming here. Alam, sabi tuloy niya, lalakarin ko, sabi niya, na yung ticket ng wife ko hindi nasisingilin sa'yo. Kasi, okay, sabi ko, baka naman kasi pag-uwi ko, sisingilin niyo pa ako. Wala pa yung pera ko sa inyo, sabi. Yes, sabi na. So sabi ko, babalik ako. Sabi ko, hala, ang saya-saya naman. Kasi gusto-gusto ko sa iyo, sabi niya. Isawa na ako. Debiro lang.
Ayun. Kasi sabi niya, magaling ka, sabi niya. Ayoko naman narinig yung mga ganon. Pero, ang totoo lang ako, si class, tandaan ninyo, criminologist, no? Dapat may paninindigan tayo. Sir. Tama na, sir, about money. O naman, baka na buhay pa, walang pera. Wala naman hypocrisy. Pero huwag naman puro pera. At una pera. Pag ganun ka lang mo, ang trabaho mo, 8 to 5. Ihintay ka ng 8, sakto-sakto, at naghihintay ka ng 5 para matapos sa trabaho mo. Nakakainip yun, naghihintay ng oras. Yes, sir. Pero pag busy ka class, tinan mo to, ang bilis ng oras. Bakit? Action eh. Ibigay mo lang yung best mo palagi. Pwede naman. Okay, attitude, next slide. Ang dami kong backup dito, di ako mauubusan. Ang point ko ng class, eh para sa naturo ka, hindi maintindihan ng estudyante mo. Yes, sir. Do your job, everything will be okay. No? Now, application of science sa iyong profession. Social scientist, be diligent in the study. The sincere attention para ma-improve mo yung sarili mo. Strive for effective leadership and public influence in matters affecting public safety. Isang araw, salita ako sa isang school. Alam nyo, after ng may mga, yan naman yung career guidance nila. Yes, yung where your profession, yes, nakasot sila kung ano yung gusto nila. After ko magsalita, ang dami nag-change mind. Gusto mag-criminology. Hindi naman siguro dahil sa akin lang yun. Pero the way ako nag-impart sa kanila. Yes, tapos namo ko yung mga estudyante ko, yung mga nakita nyo kanina, naka-uniform. Yung nagkatala, snappy. Tune kayo. Salute. Huwag kamay. Na, sumaluto. Greet. Congratulations, everyone! Sabi nila. Tuwan-tuwa yung mga tao, palapakan sila. Kasi graduating sila eh. Ay, palis ako, sir, ano po yung number ninyo? Gusto ko maging criminology student. O, oh, diba? Now, he shall appreciate the importance and responsibility of his profession as an honorable one rendering valuable service to his community and country. Plus, kung ito, hindi ko iniisip na mahalaga itong ginagawa ko. Sir, ang dami ng Pilipino, million-million, eh konti lang kami. Saan ba nasisimula ang marami? Sa konti. Hindi naman ako Superman na maabot ko buong Pilipinas. Makaabot ka lang ng isang tao, kahit paano may nabago na. Sir. Ganito. Si pagbabago sa akin national o international, if di mo give yun, di mo sakop yun, wala kang magagawa. Halimbawa ganito, ngayon kunwari puro corrupt ito, nandito, kunwari lang ha, huwag na mangyari ha. Hindi yung kukuha ng konti, maraming pareho lang ha. Yes sir ka kanina ha. Kunwari lahat to corrupt. Dahil nag-lecture ako, napaisip siya kunwari, napaisip siya, nagbago yung isip niya. Kinabukasan, pumasok siya, ayaw niya na mag-corrupt. Tanungin kita, yung bang kahapon at ngayon, pareho pa din? May nagbago na ba? Therefore, agent ka ng pagbabago. Isang tao lang yun. Nag-iisip siya sa pamilya niya ngayon o sa taong sa paligid niya. Kahit wala pa siyang ginagawa, pero nagbago na yung kanyang pananaw sa pamilya. Kahapon, iba na ngayon, may nagbago na. Dati, hindi ka nakapakinig ng word of God. Isang side lang no, pinagkikinagisnan mo. Yung tinuro lang sa'yo, ginigit sa'yo. Napakinggan mo yung word of God for 4 days, pang limang araw ngayon. Ano man ang gawin mo, ano man response mo, andaan ito, hindi nakamukha ng kahapon na ngayon. Yes, sir. Somehow, may nagbago. Ang pagbabago, kahit gano'ng kanit kalaki, pagbabago ka din. Ibig sabihin, class, hindi sayang pagiging lingkod ng Diyos ang tao, hindi rin sayang ang pagiging criminologist ng isang tao. Valuable service, mahalaga pa din ang servisyong ginawa natin. No? Paano to? They shall strive to attain certain of the most withering cross-examination, particularly from fellow criminologists and associates. No? He shall avoid outside influence, overzealous and over-anxious client, and his findings shall be based solely and entirely on logical and scientific deduction derived from a fair, impartial examination personally performed by him. Sir, ma'am,
simplihan natin. Ito, parang research itong part na to. Wala kang pakialam anong pressure ng ba, investigator ka, o kaya researcher ka. Ano masabihin ng mga opisyal or ano masabihin ng mga ibang tao na agrabyado, biktima o yung na-pressure, wala kang pakialam sa kanila. Kung ano ang findings mo, yun ang i-report mo. Sa research, we are determined to know. Criminology. To know. Ang tawag dyan, probe. You're probing. Knowing. You are not probing. Ang probing, meron ka ng resulta, pinatutunayan mo lang. Naghahanap ka ng backup sa gusto kong palabasin. Alin yan? Halimbawa, kung sakasakali man, sila Boying target si Bantag na pabagsakin. Kung sakali lang ha, ang goal nila is pabagsakin siya, naghahanap sila ng butas ngayon para siya ay idiin at maparusahan ng batas. They are proving. If sila Boying naman, totoo na nag-iimbestiga lang talaga, malinis ang hangarin nila, umahanap ng ebidensya para malaman kung talagang may kinalaman si Bantag sa mga bintang nila, therefore they are probing. You see the difference? Sir. Yan lang yun. Minamatsagan ko din yan. Ang issue na yan. Nakakatawa. Dumating sa part, sa portion ng ang Pilipinas, parang teledrama. Parang nung panahon ng politics eh. Parang may drama sa Pilipinas, no? Ayaw umabol, ahabol. Tapos konting pakipot, tapos konting sunsot, ayan na. Sabi ko, para nas nagtagpo. Pareho sila. Parang ano eh, political teledrama. Pero effective. Sumasabog yung mga pangulo. Ang tawag dyan, propaganda. Mas nagiging mabenta pag madrama. Yes, sir. Diba? Ayan. Pero kung daradala ka dahil doon, wala. Biktima din tayo ng telenovela, di ba? Attitude, he must never lose sight of the important facts that he should know. Ano naman tayo, oras natin. O sige, kung ano sa tapos, again tayo babalik ulit, no? Okay na sa inyo? Kasi yung part na nasa TOS to, ah, nasa TOS natin ito kasi. Comprehend. At least, nabasa nyo na buo. Nakuha ninyo? Yes, sir. Sa assembly ako na lang. No, hindi mo magagawa yan. Busy na masyado, di ba? That only work for identification, apprehension, and conviction of criminals, but must strive with greater if not equal vigor to claim the innocent. Di ba? Ang trabaho daw is more on looking for identity, to apprehend, convict. Pero maglagay ka rin daw ng malaking importance para yung inosente, maklear naman natin. Not just proving the guilt, but clearing the innocent. Kawawa naman yung inosenteng napahamak. Yung mga kriminal na hindi nabilang ko, pwedeng balikan yung mga yan. Pero yung mga inosenteng nakulong, sira na buhay ng mga yan. Attitude toward fellow criminologists. The criminologist shall strive constantly to improve professional standing of criminology through association with other in the profession and keep abreast with the fast-moving world of science and technology through constant research and development. Plus, let me promote to you the Professional Criminologists Association of the Philippines because it is now an IPO. IPO, Integrated Professional Organization. Hindi na siya organization lang na meron dyan. Siya ang pinaka at nag-iisa na organisasyon ng criminology sa Pilipinas, authorized. Paano yun? Diba ang mga abogado IBP, Integrated Bar of the Philippines? Pag nag-abogado ka, automatic member ka nun. Ngayon, class, pag pumasa ka ng board, automatic member ka na ng PICAP. Ibig sabihin din, sa PICAP na naman din mananagot sa iyong mga ethics problem. Ibig sabihin, pag may convention, required ka, pumunta ka. Bakit? Doon sa mga seminars, updates, nakakasalamuha mo yung mga professional. I am, by the grace of God,
humbly saying, I am the vice governor for the internal affairs ng buong Region 3 sa PICAP. And I'm actively participating sa mga seminars, conventions, sa mga updates. Bakit? How can I teach you this kung hindi ako na-update? E di yung nung ilang taon na lecture ko, yung pa rin yung ginagamit ko sa inyo, wala na. E may TOS na ngayon, no? Problema nga ako eh. May TOS seminar kami kasabay ng final coaching ko sa inyo. Dapat na sa Manila ako sa March. Sabay na sabay. Kaso nakakomit na ako dito, sumalilit ko, hanap ako ng ibang slot o ibang schedule niyan. Kasi mahalaga TOS yun eh. No? So constant research, science and technology. Bakit? Fast moving ang science and technology. Dapat sumasabay ka. He shall cooperate fully with fellow criminologists regardless of personal prejudice. No? Iba-iba man paniniwala natin class, pero tandaan ninyo, isang araw, pare-pareho tayong criminologists. Yes, sir. He should, however, be assured that such action is proper in accordance with the law and again and guard against the suit of this office or person, knowingly or unknowingly, in any improper or illegal action. He always bear in mind that at all times that it is not sufficient to be proficient to one's in one's work, he must also have a high sense of justice, a belief in the dignity and worth of all men, and proper motivation and attitude. He must possess a sense of dedication to his profession and sense of duty and obligation to his fellow men. Ang taas ng standard ng isang criminologist sa pakikitungo sa kapwa niya, criminologist, mahalaga ang dignidad, mahalaga ang pagpapahalaga sa ibang tao, mahalaga yung dedikasyon sa profesyon, mahalaga may obligasyon ka din sa kapwa-tao. No? He shall cooperate with fellow criminologists and public officials to the end that the safety and general welfare of the public will be assured, never permitting jealousies or personal differences to influence their professional duties and obligations. Now, alam niyo ba, kaakibat ng bansa, ng mga politiko o ng mga opisyal, ang criminologist, para matiyak natin glass, na safe ang ating pamayanan. Public safety eh, di ba? Kahit na may pagkakaiba-iba tayo, kahit huwag ka magselos, kahit na ano, dapat magturo-turo tayo. Dahil tayo pare-pareho ang criminologist, no? Itong code of, this code of ethics will be ayan, universally accepted code of ethics, no? Ayan. Actually, ang PM, ang criminologist class, wala pa tayong sariling code of ethics. In-adapt muna ngayon, so para, in-adapt nito ang law enforcer's code of ethics. Ano yun? Universally accepted code of ethics. Pero ang PRC, bumuo ng committee para mag-come up na align talaga sa criminologist. So far, ito muna yung available. Basahin natin sabay-sabay. Last portion to. Sabay-sabay. Ready? Begin. As a law enforcement officer, my fundamental duty is to serve mankind, to safeguard lives and property, to protect the innocent against deception, the weak against oppression or intimidation, and the peaceful against violence or disorder, and to respect the constitutional rights of all men to liberty, equality, and justice. So, serve mankind, safeguard lives and properties, yung inosente laban sa mga deception, no? Yung mga weak do sa mga nang-oppress, no? And then yung mga peaceful against mga violenting tao in respecting our constitution. And anong goal natin? The life, the liberty, equality, and justice. Next. Ready? Begin. I will keep my private life unsullied as an example to all. Maintain courageous calm in the face of danger, scorn or ridicule, develop self-restraint, and be constantly mindful of the welfare of others, honest in thoughts and deeds in both my personal and official life. Yan. So kahit yung private life mo class, example pa rin yan sa ibang tao. I-maintain mo yung courageous calm. Alam niyo, kahit na meron nang nangyayari, kalmante ka at disposition mo maayos, no? So kahit class,
kayo ay tuyain man nila, dapat ikaw ay maayos, stable ka pa din, no? And then, lagi mo iniisip, huwag yung sarili mo, pag ibang tao, no? Honest ka sa iyong ginagawa, sa iyong iniisip, personal or official life mo. Ready? Begin. I will be exemplary in obeying the laws of the land and the regulation of my department. Whatever I see or hear or a confidential nature or that is confided to me in my official capacity will be kept ever secret unless revelation is necessary in the performance of my duty. Yan. Ikaw ang pinakamodelo sa pagtupad ng batas sa mga regulation ng department ng kabibilangan mo. Secrecy principle, whatever you see or hear, the confidential, huwag mong idinibulge sa iba. Maliban, part ng tungkulin mo ang pagdidibulge nito. No? Yes, sir. Of course, kung kailangan lang yan sa iyong tungkulin. Ready? Begin. I will never act officiously or permit personal feelings, prejudices, animosities, or friendships to influence my decisions with a compromise for crime and with relentless prosecution or criminals. I will enforce the law courteously and appropriately without fear, favor, malice, or ill will, never employing unnecessary force or violence, and never accept gratuities. Okay, no? So, huwag yung sarili pakiramdam mo ang magiging dahilan mo o yung pagkakaibigan para ma-impresyahan yung decision mo. Dapat objective ka, hindi ka subjective, no? No compromise class, no? I-prosecute ay prosecute, ipatupad, ipapatupad natin batas. Walang fear, walang favor, walang malice or ill will. At class, employ necessary force. Walang brutality, walang tinatawag na torture. Dapat do not accept gifts bilang pambayad doon sa iyong service yung ginawa. Next, ready? Begin. I recognize the badge of my office as a public symbol of public faith and I accept it as a public trust to be held so long as I am true to other of the police service. I will constantly strive to achieve these objectives, the ideals, dedicating myself before God to my chosen profession, law enforcement. Galing, no? Yung badge class, board exam, ha? Is a symbol of public faith. Pag may badge ka, hindi ka privilege. Ikaw ay may daladalang pananamparataya, paniniwala ng publiko sa iyo. Plus, public service is a public trust. Remember that. Sir. Public service is a public trust. Now, strive ka para yung tungkulin mo, ideals mo, dedicate yourself una sa Diyos at sa iyong chosen profession, registered criminologist. Balang araw, law enforcement or police service, BJMP, BMP, saan ka man, no? So, effectivity, 15 days after yung maprubahan, yan. Ito muna tayo. At least we have covered yung oath ng profession at oath na din ng isang criminologist. No? Very much. And